Good day and welcome po sa Kinabuhi is Live. Ngayon po ay, ang nakikita natin ay, tama po kayo, yan po ay itlog at kamatis. Sila po ang bida natin ngayon. Dahil gagawa po tayo ng pang-breakfast. Pang-breakfast na may twist. Hindi lang siya scrambled egg. And let's watch out. Sila ang ating bida. Hello, egg, meat, tomato. Now, ang gagawin natin, hiwain natin ang kamatis. Ganyan. Ganyan. Tanggalin natin ang buto. Ayan! Magic! Done na. Yan yung hiniwa natin. Tinanggalin na natin ng buto. Next is dalawang itlog. Simple lang ito. Tapos, lagyan natin ng paminta. Asin. Tapos, mix. So, ayan na ang ating pan. Maglagay tayo ng oil. Mix lang natin. Para ma-distribute ang oil. Ilagay na natin ang kamatis. Ayan, na-arrange na natin ang tomato. Ngayon, nilagay na natin ang itlog. So, ayan na yung ang tawag ko dito ay pizza egg. Ayan, ready na yan.
Ayan. Yan ang ating pizza egg tomato. Sa halagang 20 pesos. Tcharan! Lagyan natin ng cheese para mas lalong magugustuhan ng ating mga anak. So, add-ons na lang ito. Kayo nang bahala kung syempre, may ketchup. Sharon Magic. So, meron na tayong instant pizza. Ayan, tikman natin. So, super yummy. Yummy sobra, guys. Ayan, bago ko maubos at hindi ko matirhan yung nanay ko, ay sana nagustuhan niyo po ang ating ginawa ngayon at may natutunan tayo. Don't forget po to subscribe sa Kinabuhi is Life. Thank you, bye-bye, and ingat!